Namiss ko ang pork adobo bestie kaya naman napaluto ako. Pinapakuloan ko to pero bago yon naglalagay muna ako ng paminta at bawang. Tapos imamassage ko siya para naman manuot yung lasa. Nilagyan ko na rin to ng vinegar at toyo pero mas marami ang vinegar dahil pag nag evaporate yung suka syempre maiiwan na yung alat. Hinalo ko na rin para mag blend na yan doon sa karne. Hindi naman mawawala ang dahon ng laurel para naman bumango at syempre added flavor na rin yan ay tapos tinatakpan ko para naman pantay ang pagkakaluto. Bago kumulo, binaligtad ko yung isang side kasi hindi naman masyadong marami ang nilagay kong sabaw. Hinintay ko lang to kumulo, bestie. At pagkatapos, chinek ko kung okay na yung lambot para sa akin. Hindi ko masyado to niluluto, bestie, na sobrang lambot kasi pipirituhin ko ito para naman maging creamy yung sauce. Pag sobra kasi yung lambot, madudurog na siya kapag pirituhin. Ayan, pwede na, bestie, parang half cooked lang ang dating niya. Tapos, itinansfer ko siya sa bowl dahil ipipirituhin ko na nga siya. Naglagay lang ako ng konting mantika at garlic ulit para tutustahin ko naman tong garlic. At pagkatapos niyan, isusunod ko naman yung karne na luto na and then hahayaan ko lang yan magtusta. Haluin ko ng konti para naman yung garlic hindi dumikit sa pan at syempre para na rin magblend doon sa karne. Para iwas talsik tayo ng mantika, tinatakpan ko yan bestie at tutustahin ko lang yan yung isang side tapos hahaluin ko yan para hindi dumikit yung karne sa pan. Kung ganitong style ang gusto mo, bestie, depende na yan sa'yo kung gano'ng katusta ang gusto mo sa karne. Ako kasi gusto ko yung talaga nakikita ko yung pagka-brown niya. Medyo napamarites ako dito ng konti, bestie, kaya naman yung huling paghalo ko ay nako, nasobrahan ko ata ang tusta. Kaya yung garlic, ayan, nag-dark talaga siya. Sunog yarn. Binawasan ko ng mantika kasi nga nag-extract yung baboy ng sarili niyang mantika. Tapos, inilagay ko na yung sauce. Kaya ayan, yung mga nadumikit-tikit yan, tatanggalin yan. Kaya pinakuloan ko lang ng konti, pero hindi na masyado besti kasi aalat na yan. Dahil besti kita, ikaw ay special. Kaya naman, nagboil ako ng quail eggs. At dinagdag ko na rin yan dyan para naman may extender na rin tayo, ba? Diba? Kasi ang sarap ng adobo. Lalo sa bagong luto ng kanin. Hinahalo ko lang yan para naman magkulay yung itlog. So, eto na, bestie, ang aking pork adobo with quail eggs.